May bagong niluluto ang Mazda sa planta nila na bubulabog sa electric vehicles. Napakadami ng naimbentong engineering pagdating sa makina ng kotse mula pa noong 19th century. Meron tayong internal combustion engines at ang electric motor na ginagamit natin sa mga EV. Pero baka nalimutan ng iba na meron ding inilabas na kakaibang makina ang Mazda noon na sinasabing mas swabe ang performance kaysa sa mga piston engines. Yan ang rotary engine. Tuwang-tuwa ang Mazda sa mga rotary engine, kaya naman magro-rollout na naman sila ng makabagong rotary engine na magpapabago sa industriya naman ng electric vehicles. Pag-usapan natin ang bagong rotary engine ng Mazda at kung paano nito bubulabugin ang EV industry. Nagumpisa ang mga rotary engines ng Mazda sa isang batang German na may pangarap noong 1917. Ang pangalan niya ay Felix Wankel na 17 years old pa lang nagkaroon na ng idea para makabuo ng ibang klaseng makina para sa gasoline engine. Kahit pa wala siyang background sa pagkalikot ng mga makina, itinuloy pa rin niya ang pangarap niya. Ang goal niya na makaimbento ng isang simpleng makinarya na kayang gawin lahat ng ginagawa ng internal combustion engine gaya ng intake, compression, combustion at exhaust ng mas efficient at mas compact. Nakaimbento siya ng kakaibang design ng makina na para bang isang umiikot na triangle rotor sa loob ng isang chamber. Matapos ang ilang taon ng pagtatrabaho, nakagawa si Felix Wankel at ang kanyang team ng working prototype ng rotary engine noong 1959. Napansin ito ng ilang car manufacturers at kasama na dito ang Mazda. Si Tsuneji Matsuda ang president noon ng Mazda at nakita niya ang potensyal ng rotary engine ni Wankel at gusto niyang dalhin ang technology sa Mazda para mag-stand out at maging competitive advantage nila laban sa ibang car brands. Kaya naman nagpirmahan na sila ni Wankel para makapag-mass produce ng commercial rotary engine para sa masa. Ang resulta ng partnership nila, naging sikat ang brand ng Mazda sa paggawa ng iconic rotary engine. Nakagawa din sila ng ilang sumikat na rotary engine powered cars gaya ng Mazda Cosmo, RX-7 at RX-8. Ang mga sasakyang ito ay unique ang driving experience. Pwede mong i-rev ng malakas at smooth ang power delivery. Sa panahon ngayon, balak ulit pasikatin ng Mazda ang iconic rotary engine nila. Pero may konti silang twist na gagawin. Ang latest iteration ng rotary engine ay merong ilang improvements gaya ng Mazda MX-30 REV na nagfi-feature ng single rotor rotary engine na iba sa popular na dual rotor rotary engine. Ang Mazda MX-30 REV ay isang EV na may rotary engine. Sinasabing nagfo-focus na ngayon ang Mazda sa mas matitipid at economical engines kaya ito ang naging engineering choice nila. Ang bagong rotary engine ng Mazda ay inaasahang magkakaroon ng lower rev at bawas ng konti ang power output kumpara sa RX-8 engine. Kung ikukumpara mo sa mga makinang maraming cylinders, ginawa nilang katulad dito ng 3-cylinder engines na nauuso ngayon. Compact ang bagong rotary engine pero mas matipid sa gas, mas refined at mas efficient ang performance. In-improve din nila ang direct fuel injection nito para sa mas pinong combustion at mas malimitahan ang sobra-sobrang smoke emission. Napakalaking improvement nito sa lumang rotary engine na alam nating napakalakas sa gas at napakalakas din kumain ng langis. Isa pang nakakagulat na technology ng bagong rotary engine ay ang paggamit ng EGR kung saan ang pressure ng usok papalabas ng tambucho ay nagagamit pa ulit para mas palakasin ang makina. Parang built-in turbo sa loob. Nagre-resulta din ito sa mas malamig na makina at mas patipid na konsumo. Kahit single rotor lang ang gamit ng makina, na-optimize ito ng mga Mazda engineers para magkaroon ng kargado at reliable performance. Naka-align ito sa vision statement ng Mazda sa future projects nila na ibabalanse nila ang driving enjoyment at environmental responsibility. Gumagamit na din ng Mazda ngayon sa mga makina nila ng aluminum side housing na ang dating ginagamit nila ay purong bakal para mas maging magaan ang mga ito. Bukod pa dyan, nag-apply din sila ng spray-on plasma ceramic coating para mabawasan ng friction sa pagkikiskisan ng mga parts sa makina habang umiikot ito. Isa pang notable enhancement sa rotary ay ang mas malalapad na apex seals na 2.5mm na mas malapad kaysa sa lumang makina. Ang mga modification na ito ay nag-i-improve sa tibay at reliability ng makina over time. Para sa akin, napakaganda ng makinang ito. Pero meron lang konting disappointment ang Mazda fans dito dahil ang pagkakakabit ng rotary engine sa hybrid cars nila ay hindi direktang pinapatakbo ng gulong ng sasakyan. Pinapaikot ng rotary engine ang isang electric generator at ang motor na ito ang nagcha-charge ng battery o inverter. At sa battery power o electric power na ito, manggagaling ang power para tumakbo ang sasakyan. Ang ibig sabihin, walang direktang mechanical link ang rotary engine at mga gulong ng sasakyan na ikinadismaya ng ilang Mazda fans. Ang advantage ng rotary engine dito ay ang maliit na hulma ng makina. Compact lang ang size at smooth na operation. Sa Mazda MX-30 REV, ganito din ang sistema pero
Pero may mga bali-balita na magkakaroon pa rin daw ng malakas na rotary engine powered na sasakyan ang Mazda sa concept ng Mazda RX-9. Baka daw mag-feature ang RX-9 ng tri-rotary engine na may electric motor, isang hybrid kung saan magko-combine ng power ng rotary at electricity para patakbuhin ng direkta ang mga gulong ng sasakyan. Pero paano nga ba gumagana ang isang rotary engine? Bago ko explain kung paano gumagana ang rotary, explain ko muna kung paano gumagana ang typical na piston engine. Ito ang combustion process. I-sprayan ng gasolina ang loob ng cylinder, i-compress ito pataas at papaputukin gamit ang spark na nagmumula sa spark plug. Dito nang gagaling ang hatak o power ng makina. Itutulak nito ang mga piston pababa at babalik para itulak ang mga usok ng pagsabog sa tambucho. Paulit-ulit lang itong nangyayari sa isang piston engine at ito ang nagpapaikot sa makina. Halos parehas din naman sa rotary engine pero pabilog ang cycle nito. I-spray ng gasolina ang isang side, makokompress ito pag-ikot ng triangle sa kabilang side at papaputukin ito ng dalawang spark plug. Lalabas ang usok nito sa exhaust o tambucho habang kumukuha naman ito ng gasolina sa kabilang side ng triangle. Paulit-ulit lang ang proseso at ito ang nagpapagana sa rotary engine. Maganda ang design dahil efficient ang paggalaw ng bawat pyesa. Ang mga gumagalaw na parts lang nito ay yung triangle lang at yung kinakabitan nito na tinatawag na output shaft. Di gaya ng piston engines na maraming gumagalaw na parts at ang daming malilit na pyesa na pwedeng masira. Sobrang liit na space lang din na nako-consume ng engine nito at di hamak na mas magaan kaysa sa mga engine blocks ng piston engines. Nagbibigay din ito ng kakaiba at astig na rev sound, ingay na maririnig mo lang sa mga rotary engines. Ito ang dahilan kung bakit gustong-gusto pa rin ng mga car lovers ang mga ito hanggang ngayon. Ang pagiging simple ng rotary design ang isa sa mga dahilan kung bakit kino-consider na ito na isang revolutionary engine. Noon pa man, napakaastig ng concept nito. Noon pa nagsisimula si Wankel, kaya naman nakatanggap siya ng mainit na suporta galing sa gobyerno. Ganun din naman sa Mazda, sinuportahan din ito ng Japanese government para ma-explore nila ang full potential ng rotary engine technology. Pero kung innovative at revolutionary ang engine na ito, bakit itinigil ng Mazda ng mahabang panahon ang production ng rotary engine noon? Well, simula nung in-adopt ng Mazda ang rotary engine, nag-stand out sila at naging isa sa mga automakers na inilaban ang makina. Ginawa nila ang lahat para maging efficient at mag-evolve ang rotary engine. Pero sa kasamaang palad, dahil sa timing at iba pang mga bagay, nabitawan nila ang technology ng rotary ng mahabang panahon. Marami silang hinarap na hamon gaya ng mas istriktong smoke emission regulation sa United States at sa iba pang mga bansa. Di nagtagal, nagtapos ng production ang rotary-powered RX-8 noong 2012 dahil hindi nito naabot ang success ng predecessor nito na RX-7. Mula noong 2003 to 2012, 200,000 units lang ng RX-8 ang nagawa at pagkatapos nito, nag-move on na ang Mazda at iniwan na ang rotary engine technology. Pero kita nyo naman na sa ngayon, parang hindi pa din sinukuan ng Mazda ang rotary engines at patuloy pa rin sila nag-i-innovate at nag-iisip ng iba pang potential applications ng iconic engine na ito. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.